nakapag-live kasi busy-busy po ako. Ayan guys, sana supportan niyo ulit ako, Miss Ibibiti Lucana, please paki-like and share po. Maraming salamat po. Ngayon po ay i-mute ko lang po kasi baka biglang may magpa-music dito sa kapitbahay namin. Thank you po.
Ayan, hanggang dito na lang po. Thank you so much sa support.